What's up mga bigaon no? Among challenge rin kay ang mga ibon challenge with a twist. So, ready na ba mo sa atong challenge? Ready na? Normal nga ibon, ingani ang normal nga ibon. 1, 2, Ang mga ibon na lumilipad ay mahal ng Diyos, hindi kumukupas. Ang mga ibon na lumilipad ay mahal ng Diyos, di kumukupas. Huwag ka nang malungkot, oh praise the Lord. virgin na Langka. Next is virgin na ibon. Go! Ang mga ibon na lumilipad ay mahal ng Diyos, hindi kumukupas. Ang mga ibon na lumilipad ay mahal ng Diyos, di kumukupas. Huwag ka nang malungkot, oh praise the Lord. Buring nga ibon. Buring nga ibon. 4, 3, 2, go. Ang mga ibon na lumilipad ay mahal ng Diyos, hindi kumukupas. Ang mga ibon na lumilipad ay mahal ng Diyos, di kumukupas. Huwag ka nang malungkot, oh praise the Okay, wala sa Lord. ibon. Next. Normal nga isda. Side. 1, 2, 3. Ang mga isda na lumalangoy ay mahal ng Diyos, hindi kumukupas. Ang mga isda na lumalangoy ay mahal ng Diyos, di kumukupas. Huwag ka nang malungkot, oh praise the Lord. Virgin na isda. Ang mga isda na lumalangoy ay mahal ng Diyos, hindi kumukupas. Ang mga isda na lumalangoy ay mahal ng Diyos, di kumukupas. Huwag ka nang malungkot, oh praise the Lord. Okay, mo na ni. Ang mga burikat nga isda. 4, 3, 2. Ang mga isda na lumalangoy ay mahal ng Diyos, hindi kumukupas. Ang mga isda na lumalangoy ay mahal ng Diyos, di kumukupas. Huwag ka nang malungkot, oh praise the Lord.